Dito po sa mga kababayan natin sa naapektuhan ng lindol, narito po tayo upang bigay ng kaunting tulong. At alam po natin hindi po sapat ito, pero at least po tayo mananawagan pa rin sa mga kaibigan natin sa Kamaynilaan para tumulong po sa atin. At umasa kayo bilang senador ninyo na hindi po namin kayo pababayaan. At pagpasensyaan nyo na muna itong goods na dala natin. May dala din tayong mga tents, no, pagkain, tubig, delata. Yan. So again, sa inyo pong lahat, maraming salamat. At kami po nananalangin sa inyo lahat. Tapos dito saan yung tumo nyo? Aabot kami hanggang sa Kilala? Ano? Makilala. Ayan. North Cotabato. Pupunta kami doon. Kaya, Ilang truckload ba? bali, 4 na truckload ito, pero hanggang North Cotabato ang biyahe natin. So, siguro good for about 10,000 packs yung dala natin na goods. So, yun yung ating pag-distribute sa iba't ibang lugar na mapupunta natin. Wala bata ka, wala ha. Ayaw na pagkakas ng bata. Yan pre, yan isa. Tulong. Tulong. Asay.